Panalo! Uy, shout out, Boss J. Shumay. Boss J Shumay promotion. Boss Yung mo. Alamay ko ng kagawa ng kugal yan. Kaway. Nakakadiwait ka, di ba master? Iba kayo mo take off sa master rin eh. Tara! Guys, yan tayo guys. Shout out. Kaya pa sa mga team bukal yun. Guryan ng bukal yun. Tamay sagap-sag, may barkada ba eh? May kapinsan kumatartarakin eh. Oh, gusto mo. Tagwapo. Aya, sakin mo ya. Ulog eh! Inin. Hi Jo. Jo. Pero si Maxil Dia. What's up? Aya. Ramon. Oh my God. Boss Ramon, Don Ramon. Oh, saan pupunta? Guys, vlog tayo ngayon ha. Dito kami ngayon sa Sual, Pangasinan. May pararo si GRP. Ay, GRP to? So, pang-apat na beses na ang palaro nito. And then, this year, 2 times or 3 times. Kasi last year, December, di ba? So, yan. Nandito tayo ngayon, guys. So, maraming ano ngayon. Maraming nakisali. Yan. Dami ngayon, no? Unlike nung nakaraan. Guys, punta tayo sa dulo. Baka yung video, tabi lang ng seaside. Ayan o. So, Carbon Lodi, oh. Ano? Oy, shout out. Shout out ka, Cogs. Mga gors, no? Guys! Mainam ko rin, mapay ka niya. Salamat. Mapay ka kayo rin kayo. Salamat na rin. May, mata na mo. Shout out sa 1 million viewers. Okay, Boss J, ano masasabi mo sa performance? Actually, first time ko lang nakapunta sa isang race na kagaya nito eh. You know? Kasi more on ako Thailand. Akala
Kala ko boss day show may lang sa ano sa park. Hindi, parang ko sanang endorse yung shumay ko dito. Akala ko pagandahan ng binta yung pala, karera pala to eh. Oh my God! Pasensya na po. Balik ka lang. Okay. May asawa na to, dalawa eh. Ano? Paano? Dilitan mo ta. Nagpicture ko to. Kanang ko mo. Guys, Eh siya to wali bayar. yan guys. Oh. Tatayo lupa, grabe. Siya yung pinaka-fuckboy dito sa aming grupo. Hello, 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 hello. Busoner! Ito, kitiminsan. Vlogger ka lang. Grabe, vlogger! Vlogger ka lang. Meanwhile, Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank.
Di tinuloy yun. Kami hindi ka tinuloy yun. Boss, ang usapan kasi dulo. Wala usapan dulo. Wala, dito pa. Wala sa side bet, pero panalo si Apot. Wala sa panalo kami. Sa kanila kasi boss. Tayo usapan tayo eh. Dulo sing kanila usapan dulo. Tayo wala. Manalo matalo. Panalo si Apot boss eh. Usapan panalo eh. Kung sino panalo eh. Walang bayaran sa side bet, pero panalo si Apot. Diba? Apot ang ano dito kami. Walang bayaran sa side. Hindi sa kanila yung boss. Sa kanila. Side bet tayo eh. Side bet yung labanan natin eh. Paano ba yun? Good run ang laban natin Wala eh. nga daw nanalo sa side bet. Hindi nga nagbayad lahat. Gawin natin mamaya sabi lang. Natin ko lang ang ano. Tingnan mo. Maliwanag nila. Oh, walang bayad. Walang bayad. Kaya mo na kami. Hindi naman ako aalis eh. Dito lang tayo. Rainmaker I feet, torn anxiety. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
niya eh. Yun o, inakyat pa yung motor oh. Nag-akyat yan. Baka Oo nga, hindi. Ilan sa daya, boss? sumagi sa ano nyo. Hindi, ilan sa daya? Ha? Ilan sa daya? Binuhat to. Ay, binuhat nyo. Hindi, binuhat. Hindi ko alam. SM and Family SA Team. Okay, party people in the house.